Okay na ba? Okay na ba? Meron ng isang sumali. Hello, Louie. Hello sa'yo. Yan, mukhang okay na rin tayo sa YouTube. Antayin-tayin lang natin may sumali. Not sure kung meron, pero nag-survey kasi ako sa nagawa ko ng poll sa YouTube channel, and sabi nila gusto nilang manood, so ginawa natin yan. Not sure lang kung may mga sasali. Syempre meron tayong kanya-kanyang mga schedule, kanya-kanyang mga lakad. Kung meron man, syempre naka-lockdown tayo, no? So let's all be safe out there. Okay, meron 2 nanonood sa YouTube. Hello sa inyo. So, wala pa tayong questions. Yun yung main purpose ng natin, ng live stream natin. So, antay-antay lang ng konti. Hello, Ray! Kamusta ka? Kamusta naman yung Saturday nyo, guys? Hope you're doing well. Okay, pupunta ako dito sa mga articles. Yun pala, kung gusto niyo magbasa ng mga articles na related sa business, yung una ko palaging pinupuntahan is si Business World. So, yeah. Punta lang kayo sa Business World, pwede niyo i-google yun, and makikita nyo doon yung mga corporate articles. So, yeah, makikita nyo yung mga parang news about suspended stocks. Makikita nyo rin yung mga parang headlines about losses and net income ng mga ng mga businesses dito sa Philippines. So, yan. And ito, no, yung JG Summit, tinitrade din to sa stock market. I'm not sure kung malinaw sa, sa TikTok. But I'm pretty sure that medyo malinaw sa, sa YouTube kasi nakamic ako doon. But yeah. Kaya ako nakatagal nagtitrade or nag-invest since 2018. So, December 2018 ako nagsimula. So, around more than 2 years na. So, bago pa lang din ako actually, no? Although, nag-start ako magkaroon ng interest sa stock market back in 2011 pa. That was when I was in 3rd year high school. So, medyo matagal na rin, no? Pero, yeah, nagsimula talaga ako maglagay ng pera and actually mag-invest is back in 2018 lang. So, yeah, medyo matagal yung, kumbaga, parang preparation ko, no? And yung weird thing is, and yeah, medyo ironic din, mas marami pa akong natutunan since 2018 until now compared nung 2011 to 2018. So, yeah. Kung gusto niyo talagang matuto, kailangan niyo talagang i-practice, no? Kasi hindi talaga, walang makakapagpalit or like, walang substitute para dun sa first-hand experience. Okay. So, yan. Yung JG Summit, meron silang 468 million losses. Grabe. Net losses of 468 million last year. A reversal of its 31.3 billion net income in 2019 as it took into account non-recurring fuel hedging losses and one-off impairment charge from its utility investment Manila Electric Company. Okay. Well, at least, okay, so net loss talaga. Hindi sila kumikita last year. Well, holdings company naman sila. So that's fine, I guess. I mean, syempre sa mga holders itong si JGS, I think, I'm not sure kung meron pa rin silang dividends na ibibigay. I'm not sure kung dividend stock ba to. Wait, what the hell? Not sure kung nagbibigay talaga sila ng dividends. But
I think yes. Wait lang. Punta tayo sa PSE Edge. Oh yun, nakita na pala yung yung chat. Sobrang delay lang, no? I'm not sure why. So yan, nakita na dito. But anyway, wait lang. Punta tayo dito. JGS. Wait. Mali pala. Dividends. Oh, so nagbigay sila ng stock. 5% last year. And then, meron din namang cash ng June 8. However, ang layo. Grabe. Hindi ko lang din sinilip tong financials ni JGS. So, for 3 quarters ng 2020, net income nila after taxes, 1.3 billion pesos lang. Well, lang yun para sa kanila kasi 29.3 billion yung kinita nila for 3 quarters nung 2019. So that is a really big difference. But yeah, 1.3 billion is still big. That is a lot of money. But not really for a company like JGS. So, yan. So, yung subsidiaries nila is iba ring mga listed na company sa sa PSE. So, URC, Robinsons, RLC listed din yan. Ano pa ba? Meron din silang PLDT. Meron din silang Meralco. Okay. So, yun lang din yung kinokontrol nilang companies. So, it's much better to like put your money sa PLDT mismo or sa Meralco instead of sa JGS in my opinion. Kasi, when you look at Meralco, medyo mababa nga yung PE ratio ni Meralco currently. Meron na ba? Wala pa rin. 2019 pa rin. So, dito pa rin tayo magre-rely. So, 9.98 yung kanilang what you call this? Earnings per share. Hello, Yellow Crown. What is up, bro? Musta ka? So, yung current market price niya is 272. Wait. Nakaano ba ako? Yes, kita nyo naman pala. Okay, lagyan natin yung calculate natin dito. So, kung i-divide natin yung 272 divided by kano nga ba ulit? 9.98. Okay, I think medyo malayo yung mic ko. So, nasa 27. Tama ba? Earnings per share, yes. So, nasa 27.25 yung PE ratio ni Meralco currently, but hindi pa naman complete yung data na to. So, punta tayo dun sa meron na. Company disclosures, financial reports. Yeah, try natin yung PLDT. So, 1221 divided by... Hello, Karel, but na-retract yung ano mo. Yung message mo. I'm not sure why, but hindi ko siya nabasa. I'm sorry. Makikita ko ba dito? Yun, good afternoon, but na-retract. I'm not sure why. Hello. Good afternoon din sa'yo. Ayan. So guys, you can cut me off ako. Meron kayong questions. Ako, ito, i-share ko lang yung mga lagi kong ginagawa. No? Ito yung mga trip ko lang talagang gawin sa free time ko. Like yun, mag-TikTok, gumawa ng video, maglaro ng Valheim. So, yeah. Currently, shows, wala ako masyadong pinapanood. Natapos ko na kasi yung Snowpiercer. Sinimulan ko yung Dota, yung Dragon's Blood, but medyo tinamad ako, nabore ako konti. But yeah, anyway. Balik tayo dito. So, yung earnings per share nila is 112.12. So, yan. Medyo underpriced siya, no? Day job ko? I work at Magic. Nasa payroll ako.
Actually, kakalipat ko lang sa payroll. 2 weeks pa lang ako dun sa trabaho, so medyo bago pa lang. But I've been like a team lead or team manager. Panggabing shift ko before. Same company lang din, Magic Incorporated. Hello, Walsey. What is up, bro? And yeah. And ever since gumraduate ako ng college back in 2017, I was like 21 years old back then. Dito ako nag-start sa company na to. So, first job ko, like, yan, na-promote ng konti and then napalipat ng department. Until now, nasa isang company pa rin ako. Actually, meron akong parang na-invite ako dati apply for a flight attendant job. That was last year, around Feb. Yeah, around Feb. Kaso hindi siya natuloy kasi nga, nag-lockdown because of this COVID-19 pandemic. So, yeah, hindi ko siya na-try. But, yeah, kasi parang inisip ko noon, ang tagal ko nang nasa bahay lang. Kasi nga ever since I graduated, first job ko, work from home lang. So, nasa bahay lang ako palagi. I've never experienced like an office setting or like going out. Like, for example, yung mga sales job. Like sa kotse or like fast-moving consumer goods. So, I never experienced that. So yun, kaya parang kinonsider ko yung flight attendant job opportunity. So yun, parang pwede akong laging lumabas, mag-travel na konti, no? But it didn't happen. So, it's okay naman. I'm enjoying my current role sa company. And yeah, I'm really enjoying like making videos, content for other people para, makatulong ng kahit pa paano ng konti. Sa mga fellow aspiring investors. Kasi, yeah, nung nagsisimula din ako, sobrang clueless ko talaga. Like, yun nga, kahit sinabi ko na matagal na ako nag-aaral about stock market when I actually started nung 2018. Sobrang clueless ko pa rin. Hindi ko alam talaga yung ginagawa ko. Hindi ako marunong kung paano tumingin ng magandang stock. Hindi ko alam yung mga calculations na dapat gawin. Hindi ako tumitingin ng financial reports. And yun, ang una kong parang nagustuhan talaga is yung dividend yield. So, nung una, yun lang yung tinitingnan ko. Kahit medyo pangit yung company, nakita ko, uy, mataas yung dividend yield niya for this year. Bibilin ko yung stock na yun. And yeah, couple of like bad investments are Lotto. Yan, Alco. Binenta ko na rin naman. Since yun nga, niliquidate ko yung mga bad investments ko. And I bought a lot of shares sa GMA7. Yeah, I really think so. But yeah, it didn't happen. Hindi mo na ako sobrang tangkad. Parang yung requirement nila is around 5'6", I think. If I can remember correctly, parang yun yung yung nasabi sa akin nung recruiter na requirement. But yeah. Okay, ano ba yung sinasabi ko? Okay, nalimutan ko na. Okay, tingin pa tayo ng ibang companies dito. Financial reports. Tingnan natin yung LT Group. Ito actually, binenta ko na rin yung LTG ko eh. Kasi medyo tumataas na yung prices niya and medyo nag-peak na rin at around 15 pesos. So, binenta ko parang almost 14 lang. But, it's fine. So, meron na rin siyang financial report. So, earnings per share niya nung 2020 is 1.94. Bumaba lang ng konti, no? So, 2.14 back in 2019. 1.94 siya. Punta tayo sa CalQ. Current market price is 13.5 divided by 1.94. Oh, ang baba rin, no? Ng PE ratio niya. Grabe. Damn. So, at 13.5 pesos per share, LTG is still quite underpriced. Huh.
given na next year nasa 1.94 din yung earnings per share nila, which would probably go up since yun medyo like nasa ano na tayo, nasa parang end game na nung pandemic. But yeah, dito sa Philippines medyo naglalag no yung progress with like the tests and the vaccines, but hopefully by next year we're like back to, you know, quote unquote normal. Ay, hello yo. What is up? Live din ako sa YouTube kaya nalilito ako sa chat. Okay, wait lang. Yun, yes, nakikita na yung chat. Kaya na ko pa sineset up yan, but like parang may problema nung tinetest ko pa lang. So it's pretty good na it's working na. No work ko, I work at Magic. Nasa payroll ako currently. And yeah, previously team lead, team manager ng mga virtual assistants. But yeah, medyo napagod na ako sa dun sa shift na panggabi. That's why lumipat na ako sa payroll. Enjoy naman. 2 weeks pa lang ako dun. It's not really a promotion actually, but siya, parang lateral movement. But still, yung upside is like pang umaga na ako. So pwede na akong like mag-trade. Mas madali na mag-trade, no? Mas madali nang magbago ng position. And yan, meron tayong question kay Jared. Hello, yo Pops, ano ang mga initial mistakes mo nung nag-start ka mag-invest sa stock? So lipat na tayo dito ulit. Initial mistakes, unang-una, hindi ko nare-research yung yung stock na binibili ko. So yun. Isang yun, parang pitfall. Kasi mahalaga talaga yung research eh. Kailangan mong aralin kung paano kumikita yung company na yun. Kung paano sila paano nila nakukuha yung income. So how does the business work? So saan sila nakakuha ng revenue? Kahit naman hindi mo aralin like lahat ng details, like specific details, but dapat meron kang general idea. Like for example, isang holding firm, di ba? Paano ba sila kumikita? Ano bang ginagawa nila? Or like example, GMA7. Yun, medyo mas madali siyang aralin sa media, di ba? So ang pinakamalaking factor sa income nila is yung ad revenue. So sobrang laki, no? Sobrang laki ng kinikita nila sa mga nagpe-place ng ads sa like in between breaks ng kanilang mga programs, di ba? So yun, yung ganung mga simple things, yun yung una kong mistakes. And ayun nga, ang tinitingnan ko lang talaga initially is yung dividend yield. So natatandaan ko pa, I can vaguely recall na may nag-comment dun sa isang video ko na parang nantatrap lang daw ako ng viewers about dividend. So yeah, sabi niya dividend trap lang daw. But ayun, simula nun talagang nag-aral talaga ako kung paano nag-work yung mga businesses, yung mga stocks na binibili ko. And yun, para makapag-recommend din ako ng magandang investment sa inyo. Kasi lahat naman ng nire-recommend ko is binili ko na rin. At some point, binili ko na rin sila. REIT portfolio, yes, meron akong REIT. A-REIT and then yung DDMPR na bago. Kaso maliit lang yung holdings. Actually, binenta ko na pala yung A-REIT ko. Kasi tinry ko lang talaga siya actually nung nag-IPO siya. Then nabayaran ako, I think, ilang beses ba? Tatlong beses ako nabayaran ng dividends. Hinanood ka both, yo. Salamat.
Mute mo na lang yung isa. Pero I think mas okay manood sa YouTube kasi naka-mic ako dun. And then dito sa TikTok is phone lang. I'm not sure kung malinaw yung audio. Yes, bumili din ako ng DDMPR. I think, ilang shares ba? Konti lang din, 4 or 5 ata. Wait, tama ba? Wait lang, tingnan natin. Naroon ako sa harap ng PC ko, ba't hindi pa natin tingnan? Meron akong 2,000 shares ni DDMPR. So yeah, 4 or 5 nga. That is correct. May nag-invite na ba sa'yo ng business opportunity? Marami na rin. Pero I think ano naman sila, legit na network marketing company. No? Actually, kahit nung high school pa lang ako, merong sinalian si Papa. Then syempre ako, napasali na rin ako. Then, syempre, bata pa ako nun. Ang ina-enjoy ko lang is yung libreng pagkain. Okay, ang weirdo nung chat. Nauna pa dito sa sa Streamlabs. What do you think? Bakit po bumababa yung DDMPR? Well, I think... Bakit nga ba? Law of supply and demand. Kasi pag maraming gustong bumili ng stock, syempre maraming mag-hold niyan kasi tataas yung price eh. So ibig sabihin lang maraming may gusto magbenta itong si DDMPR currently. I think isang reason na lang din is marami nag-announce ng dividends na late. May usually March sila nagbibigay ng dividends. Like for example, punta natin si DMC. Wait, dito na lang tayo. Ayan. Normally kasi si DMC March siya nagbibigay ng X date. So, naging April 12. Same with Semirara. Where is Semirara? Ito, si Semirara. Ayan, April 7. Usually, both sila March nag-a-announce ng dividends and then yung X-date is March din. So, I think siguro yung iba napasubo lang sa DDMPR kasi nga yun nainip na sa DMC and sa SEC na hindi nag-announce ng dividends. Tapos, bigla nag-announce nakabili na sila ng DDMPR. Gusto nila i-liquidate yung nila, yung investment nila. Nandun sa disclosure ng DDMP, need nila ng expansion for warehouse. Ba't nila kailangan ng expansion for warehouse? Oh, wait. Ibang stock yung DDMP. Tama, di ba? Kasi yung DDMPR is yung REIT. Wait, what? Double Dragon. DD, yung Double Dragon. Not sure what you mean by the expansion sa warehouse. May hinahawakan bang ganun yung mga REIT companies? I'm not 100% sure. Kasi alam ko lang usually ang assets nila are like commercial buildings, so like high-rise buildings for offices and all that. Or sa case nga nitong si Double Dragon yung sa yung sa Pasay, yung DD Meridian Park. Bibigay ba si call ng dividends? Silipin natin. Currently wala pa, but wala pa ring company disclosure about their dividends. Balikan natin last year, no? Kailan sila nag-announce ng dividends? Wait, ba't wala? April. Okay, April pa rin pala to. Okay, hanggang dyan lang. Hindi tayo aabot na sa March. I think March sila nag-announce ng dividends. Yeah, wala. Oh, meron bang warehouse si DDMPR? I didn't know that. New info yun para sa akin. Wait, search natin. Sa search ko. DDMPR warehouse. Oh, okay. Sa business word lang kasi ako nagbabasa. So, nakita ko dito sa sa Inquirer. Oh, tama kayo.
So, basta income generating real estate. So, dun lang kasi ako familiar sa office spaces, shopping malls, and like apartments and condos. So, pwede rin sa hotel, hospitals, and then even warehouses. Okay. So, bali yung gagawin nila, siguro bibili nila yung warehouse na, tapos paparentahan nila. Okay. Gets. That makes sense. But yeah, back to call, ayan. Last year, nagbigay sila ng ng hindi pala 1. Isang 52 centavos and isang 18 centavos. Oh, nice. Salamat sa pag-verify yo na malinaw yung audio. Okay, and then April 27 yung ex-date last year. So this year, kamusta ba yung financials sila? Okay naman, no? Kumikita pa rin naman sila. Although down lang ng konti. Around 200 plus million. Yes, 200 plus million yung down sa kanilang net income for 3 quarters compared to 2019. Wala pa silang full disclosure for their annual income or financials ng 2020. But that should go out soon kasi nga ibang companies meron na rin. Okay, silipin natin si All Home, no? Itong company ni Manny Villar. Tama ba? Si Manny Villar nga ba? Yeah, All Home. Yeah. Manuel B. Villar. So, alam ko nagbigay din sila ng dividends last year. Yes. This was their first dividend payment. After ilang years na ba sila nakalist? Oh, 2019 lang pala sila na-list. Hindi ko alam. Wow. So, ganun talaga ako kanoob, no? Noong 2019. Kasi nga, that was like the first year of my investment journey or investment career. So, hindi pa ako over dito sa mga IPOs. I think ang nabalitaan ko lang na IPO at that time was with Frutas. So, bumili din ako noon, hindi masyado kumita. But, na-liquidate ko na rin siya. Target warehouse ni Mary Mart. Oh, I think that's a good move. Actually, isang mistake ko nga rin yun eh. I mean, not really a mistake kasi hindi naman ako nawala ng pera, no? But it's more like a opportunity cost, no? Kasi nireview ko yung Mary Mart before siya mag-IPO but I didn't invest kasi lahat ng pera ko naka-invest na kung saan GMA7, DMC at that time. So, wala akong capital na available. So, when Mary Mart came out, hindi ako napag-invest initially and as you all know, medyo gumanda yung capital appreciation with Mary Mart. Yeah, di ba? Na-list siya June 15, 2020. So, nag-start na rin kasi yung pandemic nito. So, nag-deploy talaga ako ng maraming capital nung March, April, and May. So, I think around 200k yung nilagay ko sa stock market at that time. Kasi before talaga, medyo disiplinado ako na every single month around 10 to 20k lang yung nilalagay ko. Kasi syempre, may mga binabayaran din tayong konting bills, no? Nung nakatira pa ako sa condo sa Makati with my parents. So, may konting bills sa binabayaran. So, yun. Doon nag-start. And then, nag-crash nga nung March. So, medyo kumuha tayo ng konti dun sa savings. Yan. Nag-deploy ng capital. Marami rin naman ako nabili na kumita na. So, dumadami raw paglipat ng broker from call. Huh. What do you mean? Marami nang lumilipat na broker from call to where? Yes. That is correct. Alam nyo, nung una na-impress ako sa call kasi for the longest time, I was using BPI Trade. Like, since 2018, I was using BPI Trade. And then, na-try ko si call netong November 2020. Kasi, yun, nagawa ko ng video on how to apply for a call financial account online. Purely online, no? Ang bilis lang naman na-approve. So, yeah, medyo na-impress ako on that part, on that end. But yun nga, grabe ka lag, no?
pagka trading hours na. Si BPA Trade naman, ang weird dito, I'm not sure kung nagtitipid sila like with servers or with hosting. Kapag hindi trading hours, sobrang lag nung BPA Trade, nakakabwisit. Kasi kapag hindi trading hours, dun ko siya malimit din ginagamit since gumagawa ko ng video, ginagawa ko siyang reference, dun ako kumukuha ng data, ng charts. And then maglalag siya, so medyo nakaka-apekto sa workflow ko. Pero kapag trading hours naman, bihirang-bihira lang siya mag-lag. But yeah, naglalag pa rin siya minsan. But like the past 2 or 3 weeks, sobrang smooth niya kapag trading hours. Okay, sabi ni Aris, Pops, ano kaya mangyari kay GMA after X date? Will it be better to wait for dividend or just sell the position and wait after X date para sumalo? Okay, so ganito yan. Kapag pakita natin si GMA 7. Ako actually, wala akong masyadong to be honest, wala akong masyadong pakialam doon sa price ng stock. Kung bababa siya or tataas. Kasi ako i-hold ko lang talaga yan. Kasi yung ini-invest ko talagang pera is tinitreat ko siya as expense. I don't know. I think upside yun, no? Kapag ginawa mo yun. Pag ganun yung mentality mo. Kasi pag tinitreat mo siya as expense, no? Wala, parang iniisip ko na wala na yun. Like, hindi ko siya gagalawin. So, hindi ako masistress kung bumaba yung value. And di rin ako ma-excite kung tataas yung value. Well, syempre, ma-excite ako ng konti. Pero, di ba? Like, maging objective ka lang kapag wala ka masyadong pakialam doon sa price. Lalo na ito si GMA7. Undervalued to, no? Currently. Lalo doon sa kinikita nila. Kasi nga, isang reason dyan is nawala si ABS-CBN. So, halos lahat ng advertising income is napunta kay GMA7. Kasi saan mag-advertise yung ibang, malaking brands na gusto mag-advertise sa free TV, di ba? So, sa GMA7 sila halos lahat napunta. Pero yeah, to answer your question, kapag bumili ka before the X date, ganitong range yung makukuha mo. Pero siguro 1 week before the X date, tataas yan ng konti. And my estimation, sa tingin ko, tataas yan. Kasi maraming may excite na, malapit na mag-X date. And then, sa mismong X date on April 19, kailan ba yan? April 19 is on a Monday. Babagsak yung presyo niyan. That is for sure. Kasi marami talaga nagsistock, not stock play, nagdi-dividend play lang. So, ang dami nilang bibili na GMA7, then since yun nga, nag-qualify na sila dun sa dividends, mismo X-date, idodump nila. So, kasumabay ka dun, for example yan, bumili ka sa current market price na 8.70, then at that time, mag-dip siya around 7 lang, or even 6 pesos. Yun, medyo nalugi ka na dun sa capital mo. Although yes, medyo mare-recover mo siya kasi malaki yung dividend na ibibigay niya. But, yeah, para sa akin, hold ko na lang, no? Hindi ko naman kailangan yung pera kasi nga, tinrate ko na siya as expense. And then next year, for sure, magbibigay ulit yan ng dividends. Kasi, I think, mariretain nila, no? Magiging sustainable itong ganitong klaseng income kay GMA7. Kasi for, like, more than a decade, simula nung na-list sila nung 2007, nagbibigay sila ng dividends every single year. And kung titingnan nyo, 3 quarters pa lang to ng 2020, nasa 3.9 billion na yung kinita nila. 3 quarters pa lang yan. Yung kinita nila noong 2019, net income is, after taxes, 2.6 billion lang. Isang taon na to. 2.6 billion pesos lang. Compared to 3 quarters, kulang pa yan ng 3 buwan, 3.9 billion. Kaya sila nakapagbigay ng ganito kalaking dividends. So, wait lang. Tingnan natin kung gaano. Saan na ba? Tingnan natin sa BPA Trade yung history ng dividends si GMA7. GMA7 valuation. Ba't walang dividend? Ano ba tong GMA7 na to?
But yeah, anyway. Pag nagpunta ako sa dividend history, hindi siya makita. But ito na lang ipapakita ko sa inyo. Ayan. Diba? So, yung dividends niya from 2015 to 2019. So, 0.40 lang, 0.40 ulit, then 0.73, 0.50, lumaki ng 2018. 2019, 0.45. Then last year, 2020, 0.30 lang yung binigay nila. And then, the biggest one is this year, 1.35. And tingnan nyo, no? 0.73 lang yung binigay nila noong 2017. Pero yung payout ratio is 139%. So, ito yun. 139%. Grabe. Ibig sabihin lang, wala silang pinaglalaanan na ibang like investment or hindi sila masyado nag-i-innovate. So, dinedistribute lang nila yung kanilang net income pabalik sa mga shareholders. So, I think that's pretty good. Especially for me, medyo passive investor lang din naman ako eh. So, hindi ako talaga like mahilig masyadong panoorin yung market. Tingnan kung mag-trade ba sideways yung isang stock, kung uptrend na ba, downtrend. Hindi siya, hindi yung main interest ko. Yung interest ko lang talaga is to like build my dividend portfolio, and then yeah, hopefully in the future yun na yung bubuhay sa akin. Passive income na lang. So yeah, that is the plan, that is the goal. Pero call naman, okay. Call pa rin yung gamit mo. Well, basta naman meron kang BPI account, BPI bank account, you can apply for, what do you call this? You can apply for a BPI trade account. Actually, hindi ko alam na kailangan pala yun. Kasi for the longest time din, si BPI lang yung bank account ko. So, medyo loyal tayo, no? Oo. Well, siguro nag-aalat lang sila ng budget dun. Actually, naglag ako sa CGI na sinabi mo. Pero, yeah. I'm not sure kung bakit hindi sila like mag-invest sa mga advanced tech or like hire people who can who can enhance yung like special effects nila. Yes, actually, wait lang, ipapakita ko sa inyo. Isang goal ko yun dati. Kaso kasi sa BPI trade, hindi ka na-list kasi nalalodge lang yung tawag dito. Nalalodge lang yung shares mo papunta sa PDTC. So, yung PDTC is, search ko ulit. Philippine Depository Trust Corporation. So, naka-lodge lang dun yung yung mga shares mo. Kasi dati pangarap kong ma-list dito. Medyo petty, no? Pero, I don't know. Yeah. Meron kasing GMA 7 Top 100 and Beneficial Report. So, Top 100 stockholders. So yeah, marami na rin akong company dati na like, gusto kong maano dito, gusto kong ma-include dito. Gusto kong maging top 100. Kasi technically, no, meron akong 60,000 shares kay GMA7. So technically, dapat number 68, 67 na ako. So top shareholders, di ba? Kaso, ang problema niyan, dito ako pupunta sa PCD Nominee Corp Filipino. So yeah, that's sad. Astig sana ko dito. Nasa top 100 ako. But yeah, technically yes. But I'm not sure kasi yun nga. Maaring may mas marami pang holdings na individual compared sa akin. Siyempre, maliit lang naman din yung nade-deploy ko na capital. And yeah, lahat sila is na lodge lang dito sa PCD Nominee Corp, which is yung Depository Something Something Corporation. Yeah, big time mga artists ng GME ngayon pag may share sila. Speaking of banks, what can you say po about digital banks? Unlike kasi ng interest nila. Yeah, I think lang siya, marketing ploy. I mean, yeah, legit naman siya, but after a while, they will
they will remove that or they will discontinue that. Kasi I don't think that's sustainable. Kasi paano ba kumikita ang isang bangko? Kinukuha nila yung pera ng maraming tao. Pera natin. Pag dineposit natin yung pera sa kanila, papautang nila yun. So, yeah. Ganun lang kasimple yung business model ng banks. Although, syempre, merong regulation and like, I don't know kung may franchise ba or whatever. But, yung napapanood ko sa billions. Like, kailangan, parang government mandated para magkaroon ka ng bank or whatever. But yeah. Marketing ploy yun. But yeah, it's still good. Kung, if you want to, like, try it out. But syempre, wag mo dun ilagay lahat ng pera mo. So what if like they get like hacked or whatever? Like magkaroon ng privacy breach, security breach, di ba? What is OPEX actually? Hindi ako familiar doon sa mga sinasabi niyo. Ano yung OPEX? Okay, Google, let's go. OPEX, operating expense. Okay. Sensya na. Alam ko na may operating expense but hindi ko alam yung abbreviation ng OPEX. Best dividend portfolio. Okay, kung maggagawa kayo ng dividend portfolio, you should go for first is GMA 7. Then second one is a DMC. And then Semirara Mining Corporation, SCC. And then PLDT, TEL, yung stock code nila. Globe, stock code is GLO. SPC, Power Corporation, stock code SPC. Aboitiz Power, yan, si Aboitiz Power, although bumaba yung binigay niyang dividends this year, I think sustainable. Kasi maganda yung like projects nila and like, maganda yung vision, no, yung leader nila to go green sa kanilang mga ventures kasi power din yung yung business nila. So yeah, yung mainly yung mga utilities, yun yung magandang dividend stocks sa Philippines, strictly sa Philippines. And then Meralco pala, I'm sorry, nalimutan ko si Meralco. So yan, yun yung plan ko kasi wala ako masyadong volume sa Meralco, PLDT, Aboitiz pa. Well, sa Aboitiz medyo malaki na rin yung investment ko and SCC. And actually, sa lahat, wala ako masyadong volume. May pinakamataas ko lang na volume is with GMA 7, to be honest. Yung like biggest chunk na nung investment ko is na kay GMA 7. But I'm planning to increase yung volume ko with those stocks na na-mention ko. Actually, wala pa akong Globe but I'm buying Globe on Monday. Kasi sumweldo na. End of month, I think. Couple of days ago. Yeah, 3 days ago. Sumweldo na. So, magde-deploy ako ng capital doon. Medyo nagustuhan ko kasi bumababa, no? Yung kanilang stock prices. Like, naglaro na siya at around 2.3k, 2.2k. And then, ngayon nasa 1.8k na lang siya ulit. So, yeah. Kukunin ko yun. Grab ko yung opportunity na yun na medyo bumababa yung prices niya. Downside lang is nakapagbigay na siya ng isang dividends this year but I don't really mind. Kasi in the future, makukuha ko lang naman din ulit yun. Hawak mong US stocks? Currently, Coke lang. Actually, maliit lang yung investment ko doon. But, tinignan ko kanina up ako ng $14. Wala pang dividends yun Hindi pa sila nagbibigay ng dividends. I think di pa nababayaran but nag-qualify ako doon sa previous dividends. Metrobank. Okay, Metrobank. Alam ko, ginawa ko to ng TikTok pero short-term memory. Yes, maganda rin yung Metrobank currently, no? 9% natatandaan ko na. So, this 2021, 9% yung dividend yield niya. So, let's just make sure. Wait, what? Saan yung calcio? What? Saan ako napunta? Okay, close natin to. And let's go here. Yan. 4 pesos yung dividends nila divided by 44.4. Yeah. 9%. Saktong 9%. I think ano lang
kumbaga play lang din to ng Metrobank kasi third quarter, wala pang 2020 3 quarters, bumaba din yung income nila eh. So nangalhati actually. Yes, yung gamit kong broker sa US stocks is eToro. Dami kong gustong bilhin stocks, ang hirap ng ano. Ang hirap ng ano. ng twice a month lang na sweldo. But anyway, patience lang. Pero yan, dami ko talagang gustong bilhin stocks, but kailangan mo lang kontrolin yung mo. Yung like urges mo. And be patient kasi darating din yan. Mabibuild din natin yung pangarap nating portfolio. And yan, nag-enjoy naman ako dun sa grind. Yan, balik tayo sa Metro Bank. 11.2 billion for 3 quarters. So siguro naka-recover sila ng konti nung 4th quarter ng 2020. So, yeah. But, pakita ko sa inyo yung what do you call this? Yung dividend history nila. Just so you know kung magkano yung binibigay nila the past 5 years. So ito So in general, pinakamataas nilang binigay na dividends is this year na kasi 9% nga ibibigay nila. So ako, personal opinion ko, kaya nila binigay yun para, hindi mag-pull out yung investors, yung iba nilang stockholders, para, hindi bumaba yung stock prices nila. Kasi kung titingnan nyo historically, nasa 1% lang talaga yung dividend yield na binibigay nila. Then last year, medyo lumaki, naging 2%. Tapos tumaas din ng konti, yung dividend payout ratio. So I'm pretty sure na, tataas din yung payout ratio nila this year. Kasi ang laking jump from 2%, naging 9% yung dividend yield nila. And lumiit pa yung kita nila ng 2020. Dun naka-base yung yung dividend na ibibigay for this year, yung kinita mo last year. So I don't know, hindi ako big fan. But yeah, actually isa pa. Tapos na yung X-date so hindi na rin tayo aabot. If ever man. So parang medyo sugal ng konti. Kasi paano kung next year balik sa 2% or sa 1% yung dividend yield na ibabalik dito si Metrobank sa'yo. So that's a bad investment. Magulo ba yung eToro? Well, yeah, kanya-kanya naman tayong opinion. But for me, it's quite easy to use, in my opinion. But yeah, I respect yours. I think kailangan mo na ng konting familiarity. Pero siguro kasi sobrang similar nung UI. Well, not yung appearance, kasi yung appearance ng mga online stockbrokers dito sa Philippines, dito sa atin, sobrang plain. Parang lang, HTML lang yung ginamit na pang-code, na panggawa ng website. Pagka compare mo siya sa eToro, Robinhood, sobrang ang sarap sa mata ng UI. But yeah, in my opinion, parang similar yung UI hindi yung appearance pero yung how you use it, similar si BPI kay eToro. That's why siguro medyo nadalian akong gamitin siya. Ayan, madali lang gamitin yung like search bar. So yun. Hi. Hello. Wait lang. Hello sa'yo. Gali Vergara. Pwede po patawag. Hello sa'yo. Welcome sa live stream. So, live na tayo around ilang minutes. Holy 49 minutes na ako nagdadadada dito, guys. Hopefully may natututunan kayo. So yeah, tanong-tanong lang kayo. Kasi saya talaga pag-usapan yung stocks. Lalo na sa mga tao na gusto ring matuto. Kasi back then, nung sa-start ako, I wish na merong ako. Merong katulad ko na, na mapapanood ko. Na makakatulong na, walang bayad, libre. Kasi dati, syempre yung search din naman ako, And then,
laging, may course kang babayaran, may membership, whatever. Sir, what's your take on DDMP? Are worth it buying dividends sila? Yes, I think so. Wait, ano na ba sila? Nag-announce ba sila ng dividends? Weekly ba kayo mag-live? Well, first live ko to, no? Sige, gawin natin weekly, every Saturday at 5 p.m. I'm gonna try my best to do that every week. Siguro check-in na lang din, no? Siguro kwentuhan ko kayo ano yung nangyari sa portfolio ko, ano ba yung mga pinaplano kong investan, and ayun, in general, news about the market, about incoming IPOs, yung para updated din kayo. And yeah, itong mga dividend paying stocks para hindi nyo na may miss out. Yeah, I think the DMPR is good. I'm not sure lang kung ano yung percentage, no? Nung balik, kung ano yung dividend yield nila. So I just bought it just for the sake of buying it actually. Kasi okay naman eh. Okay si Sia, no? Kasi siya yung founder ni Mang Inasal, which is binili ni JFC. So okay yung leadership. Maganda yung vision nila for that REIT company. And in general, maganda naman talaga yung mga REITs eh. Ang siguro magkakatalo na lang dyan, what do you call this? Ang magkakatalo na lang dyan is yung dividend yield na binibigay nila. It's a really good channel. Yung iba kasing YT parang, pero puro technical analysis. Thank you very much. Actually, hindi ko alam na marunong na ako mag-technical analysis. Pero hindi sobrang specific, no? Kasi parang minodel ko lang talaga yung views ko and yung ways ko and yung strategies ko sa principles ni Benjamin Graham and ni Warren Buffett. Like, gusto ko lang talaga humanap ng company na nagbibigay ng consistent dividends, na consistent kumikita, na pwede ko nang kalimutan, no? Kahit di na ako tumingin sa market in the next 5 years, 10 years. And then pagbalik ko, oy, ang dami ko nang kinitang dividends. Ang taas na nung capital gains ko. So, ewan ko, ganun lang talagang ginawa ko. Bibili po ba kayo ng Mont pag nag-public sila? Yes. Actually, dyan, pagka binayaran ako ni GMA7, I'm not sure kung i-invest ko yun. Siyempre, sumisweldo din naman ako. But yeah, ang capital ko kasi, budget ko for month is like 20 to 30k. So, ayun. And then, meron pa yung isa, yung National Grid Corporation ng Philippines. So, utility din yun, no? Sila yung mga nagkakabit ng ng tawag dito, ng cable lines for electricity dito sa buong Pilipinas. So, I'm not sure kung malulugi yun. Diba? Parang imposible siyang malugi kasi everyone needs electricity. And yeah, sila yung nagkakabit nun and sila yung what they call this, yung nagme-maintenance ng mga power grids na yun. So yeah, I think that's gonna be a good investment din, and siguro mga 20-ish or 30k-ish yung budget ko for those two. And I think yung dalawa lang naman na yun yung big IPOs for this year na I can trust yung company is like profitable na talaga. Lalo na yung Mond, no? Fast moving goods. Like Pancit Canton, Lucky Me. Grabe yung produkto nila. I mean, parang di mo bubuhay yung Pilipino kung wala yung products na yun. Okay, so medyo may audience na rin tayo sa sa TikTok. Hello sa inyo. And yeah, kung may questions kayo, sabihin nyo lang sa akin. Lucky Me is life. Tama yan. Ang weird talaga. Hindi ako makamove on. Nauuna pa yung itong nandito. I'm not sure kung nakita nyo yung cursor ko. But yeah, nauuna pa yung mag-appear dito yung chat sa screens nyo compared dun sa ko. Dun sa YouTube live window. Buhay ng gamer. Oh, yes. Actually, gamer din kasi ako. Naglaro ako ng Dota 2. Sobrang addict ko sa Dota 2 dati. Ragnarok yan. Grabe. Nostalgic yung Ragnarok. Then currently, nilalaro ko is Valheim. Nagbibuild lang ako, creative mode. Kasi medyo tinamad na ako sa grind. But nung una siguro first, almost 100 hours. Yun yung nilalaro ko. Gina-grind ko talaga. Hindi ako nag-cheat. But yeah, hindi naman siya actually cheat, but like, siya, creative mode. FLI REIT seems interesting din since nasa real estate business na sila for a long... Yes.
Actually, interested din ako dyan. Ang daming opportunity dito sa ano eh. Dito sa Philippine market. Oh shit. Wait lang ah. Nagpa-fire alarm eh. Wait lang. I'm just gonna check it out. How do I close this? Okay, there we go. Wait lang. This is just a sec. Tumigil. Inom lang ulit ako. Right. I'm back. Okay, I'm back. So yun. I feel like yes, yun as I was saying, medyo maraming investment opportunities na pwede tayong i-grab this year sa Philippine market. Dami naglalabasan na REITs, and then yun, may mga big IPOs, which is pretty good. Best menu ng Patsit Canton sa TNC tsaka sa MI. Yeah, that's true. Like, magkano yung overnight sa Mineski. Hindi kasi ako nakalaro sa TNC. Like, college na ako nung nauso yung TNC. Like, back in high school, Mineski talaga. Mineski Grounds, Mineski Infinity. So yun, usong-uso doon yung yung mga Pansit Canton. Yan, makalaro lang ng Dota. Actually, may tournament ngayon. Natalo yung Filipino team earlier ng Secret. But yeah, it was a good game. Alright. Okay, ano pa ba? Okay, dividend. Wait, hindi pala dividend. Preferred stocks. Pag-usapan natin preferred stocks. Marami ring, hindi naman marami. May mga nag-IPO din na preferred stocks last year. Merong pinasok si San Miguel. So medyo mababa yung yield compared sa iba nilang preferred stocks. Like nasa 4% lang, under 4% yung yield. I mean, which is really attractive na rin, but you're better off with like their other preferred stocks. And yun kasi yung problema sa preferred stock, kapag hindi ka sa mismong IPO nakabili, medyo malulugi ka ng konti kapag ka ni-recall yung stocks. For example, SMC2C, nabili mo sa current market price kaya na around 78. And then, ni-recall nila nung San Miguel. So, babalik lang sa'yo yun at 75 pesos per share. So, kung malaki yung capital mo, medyo masakit. 780,000 pesos yung pinasok mo, tas yung babalik sa'yo is lang, 750,000. So, lugi ka na agad ng 30k. Although, yes, kung nabayaran ka ng dividends, that's good. But, yeah. Siguro, mas okay na mag-hold na lang ng common stock. Meron pang chance ang, tumaas yung capital mo. Magkaroon ng capital appreciation. And, yeah, bonus yung, yung dividends. And, yeah, meron naman tayo mga staple dividends nga dito sa, sa PSE. Which is yung mga utility, and yeah, si GMA7. Although for the longest time, ang baba talaga ng price si GMA7. Yun din yung medyo nawiwirdohan ako. I'm not sure kung bakit hindi tumataas yung stock prices nila accordingly dun sa kanilang kinikita. So yung tagal na nilang below 15 yung PE ratio. Lalo na ngayon. Sobrang taas kasi ng income nila.
Okay, ano pa bang interesting na annual report? Dito. Okay, ito. Pakita ko sa inyo yung, yung sa Lotto. Lotto. Ayan. Meron akong stock din ito dati. But, binenta ko na siya. Olats kasi. So, nasa 2.04 na lang siya. Yung kanyang last traded price. And meron na rin silang annual report. So for 2020, net losses nila is nasa 381 million pesos. So tumaas pa. Tumaas pa yung losses nila compared to last year. Not really last year, but yeah, back in 2019. Yung revenue nila is bumaba last year. Obviously, because of the pandemic, yeah, naapektuhan din sila. 298 na lang. Damn. Grabe. Medyo mahirapan na talaga makarecover itong company na to. Medyo na-trap din kasi ako dito kasi nagbigay sila ng dividends noong 2019. And then, yeah, nakita ko, yan taas ng dividend yield. Ako naman, bili ako. So, what's your take on dito for long-term and capital appreciation? Yeah, okay. Nung una, nung hindi pa nailalabas yung financial statements nila, like, for 2020, medyo skeptical ako kasi from 2015 to 2019, every single year nag-incur sila ng losses. And it's not like small losses, like in the millions din, no? So yeah, back then, hindi ko talaga gusto yung dito. But yeah, since yun nga na-approve yung franchise sila for like, they're another telco player na dito sa Philippines. So I think it's a good investment in the long term. Lalo sa capital appreciation. Although medyo nasa weird place, no, yung price niya ngayon. Kasi nung nag-peak siya at around 19 pesos, 18 pesos, and 17 pesos, ang dami nag-take profit. Even yung executives nila, no. So I mean, that's a bit weird. Executives sila nag-take ng profit. Even si Dennis Uy, yung chairman nila and founder or whatever. Yeah, yung top leaders nila nagbenta at that time. I don't know. I don't like that. Kasi, kumita sila. And syempre, meron ding mga medyo nalugi, no? Mga nag-cut loss since, yan. Kung medyo late na sila nakapag-entry dun sa investment. Example, di ba, 14, 15 ka na nag-entry, tas bigla nag-plummet, nasa 10 pesos na lang siya ulit eh. So yeah, I think kung i-hold mo lang siya in the long term, I think yeah, mag-appreciate naman siya. Kasi they're making money na. So currently, third quarter, pakita ko sa inyo. Yan, dito. Yan, si dito. Kumita na sila. Di ba last year, after taxes, 34 million pesos yung losses nila. But currently, yun, bawing-bawi na agad sila. For 3 quarters pa lang, 69 na agad. 69 million pesos. Okay, that's pretty good. That is a good sign para sa kanila. Sir, okay ba yung GMA7 for dividends kung i-compare sa Globe and Meralco? Naalala ko lang kung madaling mag-liquid. Kung yun yung gusto mo, kung magsa-stock play ka lang, I think mas safer bet si Globe or si Meralco. Kasi si GMA7, hindi pa talaga tayo sigurado kung magsistay ba siya dito sa price point na to. But in my opinion, dapat magstay siya or dapat tumaas pa nga yung price niya. Lalo na, I think na magiging sustainable, no? Itong current income ni GMA7. Kasi wala siyang kalaban eh. I mean, yes, merong TV5 and other networks, but they're like the biggest player currently dun sa kanilang industry. Diba? And hindi lang naman like sa TV sila, may business. Syempre, meron na rin sila sa social media, diba? Meron rin YouTube and all that. So, kumikita na rin sila doon. So, dagdag pa yun sa income nila. Pero yeah, kung gusto mong like mas madaling i-liquidate na stock na dividend paying din, I'd go for Globe, PLDT, or Meralco. Kasi yung volume talaga, pagka tinignan mo,
So mataas talaga yung volume ng mga stocks na yan every single day. Pero si GMA7 on the contrary, hindi siya ganun kataas, hindi siya ganun ka-actively traded. Well, actively traded siya on every single day, no? Pero hindi kasing taas ng volume with Globe, Meralco, and PLDT. And yun nga, may chance talaga na bumagsak ulit siya, no, sa 5-ish pesos per share, which is, I think it's gonna be good for me. Personally, kasi pag nangyari yun, bibili pa ako ng mas maraming GMA7. I mean, nung Monday, bumili ako as high as 9-ish, 9 plus pesos per share. Stock screener? Wait, what is stock screener? What? Do you mean market? What? Wait, what? I'm not sure kung familiar sa stock screener na yan. Yes, you're welcome, Emerson. Yan, isa pa yan. Okay, hindi ko yan naisip, Jared. No? Salamat. Yan, tama yan. Kasi, sigurado, tiba-tiba yung GMA7 sa advertising. Kasi mag-e-election this 2022 next year. And wala silang kalaban na network. That is gonna be insane, bro. Tama ka dyan. Okay, time to buy more GMA7 stocks. Okay, papaus na ako. What the hell? Yung sa Investa. Okay, hindi ako sobrang what do you call this? Hindi ako sobrang familiar sa Investagrams. To be honest with you. Kasi inisip ko nun, before ako mag-start ng 2018, oy, merong Investagrams, pwede ako maggawa ng ano ko, ng, what do you call this? Sorry. Medyo napapakas na ako. Pwede akong gumawa ng virtual portfolio ko. And then, naisip ko, paano fill up the parameters sa stocks? I'm not sure, bro. I'm really sorry. Kasi hindi ako nagamit na Investagrams, but I'm gonna try to figure it out for you. I have no clue what you're talking about, bro. Paano fill up the parameters sa stock screener? Okay, wait. Back dun sa train of thought ko. Ayun, inisip ko kasi pag nag-Investagrams ako, meron ng virtual money, pwede kang mag-invest kung saan-saan. Parang naisip ko, it's kind of a waste of time for me. Personally, personal opinion ko lang yun. Kasi, ba't hindi na lang ako mag-invest like sa tunay na stocks? Diba? I mean, mas iintindihin ko siya kasi nakasalalay dun yung pera ko. So, yung nire-risk ko talaga yung pera ko. So, I don't know. I think it worked out well for me naman. But yeah. Yeah, I'm not sure how to answer your question, by the way. I'm really sorry. I mean, I would gladly answer kung alam ko, but I have no clue. Kung paano if you fill up yung parameters sa stock screener. This is the first time Okay, so kinlik ko, wait lang. Pakita ko na lang din sa inyo yung screen ko. Ayun, merong screener, may quick access sa screener. Then kailangan mong mag-access ng Prime, so eto, ayoko ng mga ganito. Well, alam ko naman, yes, napapakinabangan siya ng maraming tao since yun nga, meron kang access to like data and all that, but hindi talaga ako sobrang fan ng, yung sobrang technical stuff. Like, I want to make it simple lang. Kasi sometimes, ewan, yung ibang nagbebenta ng kanilang course or ng like whatever libro nila, ginagawa nilang komplikado, no? Yung investing. Yes, kailangan mo siyang aralin talaga. Kasi kailangan mo maging confident dun sa mga decisions mo, dun sa mga investments mo. And dapat familiar ka
Like, may general idea ka kung paano kumikita sa stock market, which is dalawang types lang naman. Dividends lang and then capital appreciation. Sobrang, I think, madali lang naman maintindihan yun. But yeah, kailangan mo lang din maintindihan yung risks. And ayun, this is an objective game. Well, para sa akin, laro lang to. And I enjoy playing it. And then, dapat hindi ka emotional kapag ka nilalaro itong investing game na to. Kasi pag naging emotional ka, that is a time that you will make stupid choices, stupid investments, and that is a time na magka-cut loss ka. Dapat hindi mo naman ginagawa. Ayun. I think acceptable yung cut loss if you're gonna recover the losses agad. Kasi mag-invest ka sa isang investment na, maganda. Katulad nito, GMA7. 15% yung ibibigay nito. So, kung magka-cut loss ka na 4% lang yung nawala sa'yo, so, okay lang yun. Cut loss mo na yan. Kasi, 11% yung kikita mo sa GMA7 kapag ka nabawas yung 4%. Diba? Pero yun, back to my train of thought. Yung iba kasi ginagawa talaga nila komplikado eh. Para syempre, diba? Magiging simple yan kapag ka binili mo tong course ko. Magiging simple yan kapag ka binili mo tong book ko. I think that's bullshit. That's just marketing. I mean, yeah, that's smart marketing kasi, pagka, di ba, sige, nakakatakot yung stock market. Komplikado yan. Pero pagka naaral mo yung course ko, pag binili mo yung course ko, pag nabasa mo yung libro ko, magiging simple na lang yan, which is, simple lang naman talaga investing. You just have to be patient and hindi ka dapat emotional. Sir, for you, what is the best strategy in investing? I think value investing, dividend investing, long-term investing. Yun talaga yung nagpe-pay off ng malaki, no? Kasi, ang mentality kasi, hindi lang naman Filipinos, no? But like, a lot of people around the world. Kalimitan, ang gusto nila is easy money. Like, yung mga scams nga, di ba? Yung pig deals and all that. Meron silang pinapromise na, 3 weeks lang, 90 days lang, madodoble na yung pera mo. That's almost impossible, no? I mean, saan mo dadalhin yung pera mo para madoble ng ganong ka-ikling oras lang? Ito, isang storya kay Warren Buffett. Naging millionaire siya, in US dollars to, syempre. Naging millionaire siya, kasi taga-US siya eh. Naging millionaire siya at the age of 30 years old. And then, naging billionaire siya, 60 years old. And yung pinakamalaking income niya for every single year is nangyari from 60 years old onward. So, yeah. Hindi mo talaga kailangan maging extraordinary para maging successful na investor. Yun, kailangan mo lang maging patient. And yeah, be objective dun sa mga investments mo. And yeah, be disciplined. Dapat consistent. And in the long run, mag-pay off talaga yan. Hello, will I still benefit kahit bumili ako ng stock sa GMA kahit hindi ako nag-hold for a long time? Yes. Mag-benefit ka pa rin. Pero talaga, I believe na mas okay na i-hold siya ng matagalan. Kasi, mag-accumulate yung yung dividends sa makukuha mo, and then pagkano ko yung dividends na yun, i-reinvest mo lang ulit. So, yeah. Compounding interest. Ako may IUTF pa. Naubos yun lang yung pera ko. What to do? Wait, what is IUTF? Sorry guys, medyo iba talagang terms, di pa ako familiar kasi nga medyo bago lang din naman ako sa investing. 2 years pa lang ako nag-invest. Unit Investment Trust Fund. Oh shit, sorry. I'm not sure kung ano yung terms nung nung UITF na yun. I'm not sure kung sino din yung provider. But most likely, nangyari yan kasi nag-crash nga yung market nitong 2020. So, I think, kung di naman kalaki yung investment mo, just, stick it out. And, like, kalimutan mo muna na naka-invest din yung pera mo. And then, like, look at it after like a couple of years and like hope for the best. Pero kung kailangan mo na yung pera ngayon, syempre, you have to cut your losses if you really need the money. But if you don't need it now, just let it sit there. Let the market do its thing.
And yun, yung downside lang kasi ng mutual fund and like ETF, basta yung merong fund manager, yung in downside dyan is meron silang fees, no? And kalimitan, maliit lang naman kasi yung kinikita nila sa trading eh, to be honest. Malaki lang yung capital nila, pero maliit lang talaga yung kinikita nila. And then, halos lahat nung kinikita is napupunta lang sa fees ng fund manager. So, that's why I chose to invest on my own and choose stocks on my own kasi I think, yun nga, sa isang video ko, I think 2 weeks ago or like, ewan ko kung kailan ba yun. Basta naka-green ako. Yun sinabi ko nga na, mas okay na matalo ako kapag sariling investment ko naman yung yung natalo. And mas magiging worth it or mas magiging rewarding kapag yung isang investment ko naman is naging successful, di ba? Kasi ako yung nag-research nun, di ba? Or ikaw yung nag-research nun. Tayo yung nag-research nun. And yeah. Ayun. Yun lang yung masasabi ko. Tama yun, sir. Make it simple. Invest. Okay. Nabasa ko na pala yan. Sir, what do you think about my stocks po? Dito, Mary Mart, ASEN, and wait, what is DD REIT? Double Dragon. I think that's a pretty good portfolio. Although wala masyadong nabibigay ng dividends. I think nagbibigay si Mary Mart. Let's check. But yeah, as far as I know, wala na maibibigay si Dito. Wala rin si Mary Mart kasi bago lang din siya. ASEN meron, I believe, yeah. Meron si ASEN. Kasi Ayala naman yan eh. Yeah, I think that's a pretty good portfolio but hindi ka masyado asa sa dividends. Puro lang, capital appreciation. But yeah, I think that's pretty good. But I advise you to, kung ano naman, kung like buy and hold ka lang din sa long term, buy Globe, buy PLDT, buy GMA, mga nagbibigay ng dividends kasi, ayun, wala kang ginagawa, kikita ka. Di ba? Parang lang yan eh, parang nag-loan ka ng pera like sa bahay or sa kotse, di ba? Ang nagbabayad ng interest is ikaw. Baligtad mo yung sitwasyon na yun, di ba? Naglagay ka ng pera, binabayaran ka ng interest. So, for me, that's pretty good. That's pretty attractive. Bodega na ba SPC? Not really. I think SPC is good as well. Even at its current market price. Maganda yung nila. Maganda yung dividend yield. Okay yung dividend history. Yung income nila, hindi naman masyadong affected ng pandemic. So 1.4 billion noong 2019 and then 1.3 billion noong 2020. So I'm not gonna be worried about SPC. Po sa totoo lang, matatautin kaya focus na lang sa preferred shares para di natatakot mo ba or tumaas gaya ng isang video mo sa SMC2C. Pero sa akin, PNX4, yes. Yes, tama yan. Kapag hindi kaya ng risk appetite mo, yung common stocks, yung volatility ng common stocks, mas okay na mag-invest ka lang sa mga preferred stocks. Kasi yun, yung downside lang talaga is kapag ni-recall siya, mas yung original price niya yung ibabayad sa'yo. But yeah, small amount lang naman. Mawala na ako ng boses. Hello sir, nakita ko channel mo sa Spotify and sobrang ganda ng mga content. I have a question sir. Best investment and worst investment mo sa stock market? Thank you sir. Currently, best investment ko is GMA7. GMA7, yeah. And pagdating naman sa capital gains, LTG, Lusutan Group, and GFC. Well, kasi nakasabay lang din naman ako doon sa crash. Kasi nakabili ako around 100 pesos lang ng GFC nung nag-crash. And then LTG, nabili ko 8 pesos lang. Or like mas mababa pa. So yun. You're welcome. You're welcome, Raymond. Tapos, ano pa ba? Yung worst investment ko is Lotto. Actually, yung mga worst investments ko are like yung mga hindi ko na-research na stocks. So, marami yan. Lotto, Alco. Na-dividend trap lang ako, kumbaga. Kasi nakita ko, uy, ang taas ng dividend yield niyan this year. Invest nga ako dyan. Hindi ko na-research kung kumikita ba yung company. Hindi ko na-research kung ano yung payout ratio on the average the last 5 years. Hindi ko tinignan kung ano yung average dividend yield in the past 5 years. So, yan. It cost me around 4K lang naman. So, that's okay.
na-recover naman siya kasi ininvest ko yung perang yun kay GMA7. So, it's a learning experience kasi I think hindi ka naman like magkakaroon ng perfect track record sa investing. Kasi kung mangyari man yun, I think you're not trying something new or like nagsistick ka lang sa sa mga safe, safe investments. Okay, yun na pala yung mga tanong. Okay, balik tayo sa TikTok. Nakaka-inspired ka po to try stocks kasi parang simple lang explanation. Yes, I try to make it, simple lang and easy to understand kasi I believe investing is really simple lang talaga and I think everyone can do it. Depende yan sa stock, no? Meron kasing board lot. So, pakita ko na lang din sa'yo. Punta tayo sa BPA Trade. So, merong mga board lot. Hi sir, welcome to the first live chat. More live chat in the future. Yes! Hello Gilda. Salamat sa panonood. I didn't really expect na maraming manonood, no? So, nasa 24 tayo ngayon sa YouTube. Then, nasa 5 tayo sa TikTok. I'm really happy na pumunta kayo. And I'm really happy na, I'm bringing value sa inyo. And sorry, medyo napapaos na ako. Ayun na pa ako. Dal dito. Wait lang. Okay, here we go. Ayan. So, I'm sorry kung wala ka sa YouTube, but yeah. Meron tayong mga board lot, no? So, ito, hindi ko na ito masyado pinapansin kasi bira naman yung stocks na binibili ko at this price point. Same with this one. So, kung nasa 5 cents, no? To 24 cents yung stock, 10,000 yung board lot. Along with 25 cents to 50 cents. Well, for 49 cents. Then may 1,000 yung board lot kapag 5 cents to 5 pesos. Well, 4.99 pesos. Then 100 between 5 pesos to 49.95. So yun. You get the idea. You can Google din kung ano yung board lot sa PSE. Meron naman yan sa mga meron yan sa Call Financial. Ito sa BPA Trade itong pinakita ko. So yeah. Jigan Las, yeah, you're welcome, bro. I'm really happy to answer your questions. God bless you too. And yun, siguro isa pang mistake ko dati is pinagkakasya ko yung kunyari, nag-invest ako ng 10k isang buwan. And then nabili ko na around 8k lang or 8.5k. And then yung 1.5k pagkakasyahin ko sa iisang pagkakasyahin ko sa iisang stock pa ulit. So yun. Siguro dapat tsaka isa pa sobrang diversified ng portfolio ko previously. Well, ngayon na-clean up ko na yung portfolio ko. Parang 11 stocks na lang yung hawak ko. And then yung iba, hindi ko lang mabenta kasi saliwan na sa board lot. So hindi ko sila mabenta, but that's fine. Parang lang yun, white noise na lang. Sa GMA po, ang board lot? 100 kay GMA 7. 100. Sana po ang live chat mga bandang 8 PM para tapos na ang dinner and ligpitin pwede na tumutok. I'm really sorry Lenore 8 kasi natutulog ako around 6:30 actually. Medyo bedtime ko na tong ganitong oras. Fair value ni DDMP. I think its current price is fair, to be honest. Kasi I'm not sure, nagbigay na ba sila ng Nagbigay na ba sila ng dividend? Kasi I think that would depend sa income nila. Wait, compute natin. DMPR. Meron naman silang financials eh. Wait, what? Ba't wala? Labo. Ginawan ko ng video to, merong financials. Ang weird talaga. Yeah, I think BPA Trades is being weird.
Pretty sure na merong financials. Okay, well, kung ganun, puntahan ko lang yung video na ginawa ko. Well, yeah, yun. Sorry, Lenore, na kung ano-ano yung yung nababasa kong comment. But yeah, ayun. Hindi ko kaya mag-live ng 8, but sometimes I will try. But yeah, usually talaga 5 ako makapag-live kasi 6:30 or 7 natutulog na talaga ako kasi yung work ko starts at 5. I mean, yeah, medyo maaga yung pagtulog ko. But kasi gumigising ako at 2 para pwede ako maligo, pwede ako magluto, and yeah, pwede akong like, you know, mag-reply sa comments, gumawa ng TikTok, gumawa ng video, mag-edit. So yun, before work. But yeah, wait lang. Tingnan natin yung financials niya. Wait lang, nag-play yung ad. I'm sorry. If you have 100k cash, sir, will you diversify or bili lang na isang stock? Okay, yung old self ko, hahatiin ko yan. 50-50, dalawang stock para hindi ka para medyo safe. But since na-experience ko na rin naman, like, mag-invest ng medyo malaking capital, sa isang stock ko lang i-dedicate yung 100k, to be honest. And at this point in time, in my opinion, ilalagay ko yung 100k ko sa GME 7. Kasi malaki talaga yung bibigyan dividends this year, and I believe next year ganun din yung mangyayari. Okay, wait. Financials. Where is the financials? Stock data. Wait. Yan, ito. Wait, hindi ko pala tinignan yung earnings per share nila. Bruh. Ang weird kasi nung BPA trade. Doon mo kasi mag-gauge yung kumbaga parang fair value ng isang stock or ng isang investment sa kanilang PE ratio. Madaling yun, madaling i-compute. Ito. So magkano na ba siya ngayon? Wait lang. Compute natin. DDMPR, it is at 2.15. So, calculate natin, 2.15. Yung earnings per share nila nung 2019 is 38 lang. Ang baba, no? So, yun na lang kunin natin kasi yun yung most recent data divided by 0.38. So, currently, yung PE ratio niya is 5.65, which is way below 15. Kasi yung ideal number sa PE ratio is 15 pesos, no? So, ibig sabihin lang nito, magbabayad ka ng 5.65 pesos per share para kumita ka ng 1 peso dito sa DDMPR. So, ganun lang siya kasimple yung explanation. So, yeah, I think at its current price, it's fair. Pero I believe, pag tumaas siya, okay pa rin siyang bilhin. Well, given na mag-reflect din, no, yung dividend yield na ibibigay niya. Kasi yung A-REIT, medyo mababa din yung dividend yield niya, to be honest. Yes, Gilda. Next time, sir. Let's have a regular schedule live chat like this. More updating through exchange of ideas. Keep safe too. Yes. Kayo din, please keep safe and wag masyadong lumabas if hindi kailangan. And always wash your hands. Laging magdala ng alcohol, face shield, and face mask. And yeah, I think siguro next week I'm gonna go live again around the same time, 5 p.m. to answer questions and yeah, to give you updates. Salamat sir, sana ikaw na yung YouTuber ng stock market na pwedeng pasimplihan yung tungkol sa investing. Yes. Yes, I aspire to be that. Okay lang yan, nagsasayang habang nakikinig. Naka-headset lang yan, salamat. Okay, tama yan, Noy Aguilar. Meron po bang chance ba na isang ordinaryong tao na masyadong malaki na ang investment sa isang company na pwede na siya maupo sa board? I think so. Actually, yun nga yung gusto kong mangyari sa akin personally. Kasi, ewan, nag-enjoy talaga ako bumili ng stocks eh. So, and nag-enjoy din akong aralin yung businesses, no? Paano nag-work yung business. So, I don't know. Maybe in the future, pag meron akong seat sa board, share ko sa inyo. But yeah, all kidding aside, I think, yeah, that's possible. I'm not sure lang kung meron silang like requirements sa education or whatever.
Kung meron man, kung gusto nila may MBA para maging member ng board, I'm not gonna do that. I don't wanna study again, to be honest. Are you a full-time investor, sir? Nope. Meron akong day job pa rin. But that is what I'm aspiring to do, no? To be a full-time investor, YouTuber, content creator, whatever. And then, yeah. I think may chance na naman mangyari yun. Pag nag-boom yung TikTok, YouTube, and all that. And syempre investments, lumalaki na rin kasi investments ko eh. So, yung goal ko talaga is like around 10M yung may invest ko sa stock market. By the time I'm 30 years old. Kasi, isipin mo, I can live well below my means naman eh. Like ngayon, matipid lang talaga ako. Kaya marami ako na-invest sa stock market. And kung mangyari yung 10 million na yun, no, kung 4% on average yung dividends na ibibigay sa akin ng mga stocks na hawak ko, meron akong 400k. So, 400k sabihin natin. 400k times 0.9. So, nasa 360,000 pesos yun per year. Divide natin sa 12. So, meron akong 30k a year. I think I can live with that comfortably. Kahit solo lang ako. To be honest. Although yes, hindi siya, like, sobrang luxurious na lifestyle, but I don't think that's me. I think, yeah, trip ko lang talaga is, kain sa labas minsan with the family, with the friends, but hindi ko talaga sobrang like na-enjoy yung parang sobrang mahal na lifestyle. I'm not aspiring to do that. But yeah, possible yan sa Tel, Glow, and Mer. Okay, got it. And yeah, yun nga. Kailangan natin taasan yung volume no? sa PLDT, sa Globe, and sa Meralco. But yeah, by the way, sa 4% lang yun. Paano kung 10% yung ibigay sa'yo? 1 million yun. So, 900k yung take home. That is insane. Paano pa kung GME 7 yung hawak mo? Then ngayon siya napabigay sa'yo. 15%. That is 1.5 million pesos. Yes. Yes, freedom. That is true. And syempre happiness, no? Kasi, I don't know. Yes, mahalaga yung pera, no? Kasi, yun nga, it will like buy you freedom and all that. But, I think yung mas mahalaga is, freedom to do whatever you want to do, no? Sa oras mo. Like, hindi mo kailangan magtrabaho, di ba? Kasi syempre, pag may day job ka, kailangan mo mag-report at this time. Kasi pag na-late ka, may bawas yung sweldo mo. And then, pag nag-undertime ka, may bawas din yung sweldo mo. So, di ba? Meron kang set schedule. But, like, if you're financially free, you can do whatever the hell you want. You can do whatever makes you happy. And yeah, I think yun yung pinaka-important. Like, hindi chasing, money yung end goal talaga. But like, chasing that freedom, chasing happiness. Alright. And yeah, kayang-kaya natin ma-reach yung 10M na yan. Patience lang and consistency and discipline sa pag-invest. Okay. Good luck po, sir. Salamat. Good luck din sa'yo and yeah. Continue learning investing and yeah, i-practice mo. Anyway guys, 6:30 na, live na tayo ng 1.5 hours. Hindi ko inakala na ganito katagal ako magla-live. So I was just thinking around like parang 20 minutes, 30 minutes. But yeah, I think I'm gonna wrap up yung live stream today. Marami naman tayong na-cover, like random stuff. And all that. May mga questions din tayo na tanong. But yeah, next week, I hope to see you again soon. Yeah, konting update lang tayo. And yeah, discuss ulit natin yung mga tanong nyo. And kung may mga bago ba sa stock market, may nakita ba akong magandang pag-investan. But yeah, anyway, thank you again guys. Maraming nanood. I'm really overwhelmed sa support. And yeah, I'll see you again
next week, well, hindi pala next week, sa Monday kasi mag-upload ako sa Monday. You're welcome, everyone. Keep safe. And always remember, be Peso smart.